na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House, sarap na abot kamay, lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! PEM Sabinmalay, paninilbiang agresibo at matapat. Bayan muna bago sarili. Siyempre, amigo yung RJ Beremenes at your service always. Yadaspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Saya partner tayo, very busy. Dasayan na oras si partner Leon Elorde Caso Jr. Oscar Sabinmalay, Oscar President at Luyag na Pangasinan. Dakol sa sikasan to. Pero wadyan insan siya yung meter na lugay. Dasikatay namin. Good morning, partner. Yes, good morning, partner. Talagang very busy. Yay, partner ko, ha? Dakol, so say ikukurang turan na measures, gawin turan na paruntal, nasaray kanupugan, nasaray senior citizen, not only in Binmalay but in the whole province of Pangasinan. Kapakanan ng ating mga senior, yan. Ang galad Malacanang at liliingon tula.
Sayay pangapruba na satay universal pension. Yan. Para saray senior citizen. Good morning, dakinan na Madam Che, the Tanad Mayor's Office. Dan si Ate She, dan si Lester, good morning. Kana aming kilatan niya mandudengal, saya balay na binmalay, si Insan Philip Tigno, dan si Insan Ray Tigno. Dita na saya balay na binmalay. Kana aming kilatan niya man susubaybayad sa iyong programa. Good morning, partner. Partner. Very busy talaga si partner ko. Wala ray katungtong to ni. Dita na saya opisina na Oscar. Dita na saya balay na binmalay. Yada saray iparuntal niyad panamaglay na saya na programa. Kalaranan so impituyaw timat kinan Mayor Pete Mirera nilira saray makanakanan na programa ay gagawin tuta na saya balay na binmalay para pangkamungan na saray umbalay. Kap Will Soriano na barangay Papagayan, good morning. Naming kilan na barangay officials ditan ay dadaulo na saya Liga President Councilor Butch Mirera. Good morning. Ito, hello partner, good morning. Very busy ka. Ako partner, tapos medyo kasi out ko ngayon at saka marami akong busy, kaya magandang umaga sa lahat ng mga listeners natin sa programang PEM sa Binmalay, kung saan nakikinggan nila ang lahat ng mga nangyayari sa bayan ng Binmalay. Magandang umaga at stay safe dahil medyo tagulan at medyo ipapasa ko muna sa iyo partner Algie lahat ng mga balita, yung mga interview na lang kasi ngayong araw po ito yung payout po ng National Commission na 125 na katao o mga centenarian, nonarian, octonarian ng bayan ng Binmalay ay bibigyan ng cash gift ng National Commission na ito po ay pinaunuan ng ating buting regional director, ang ating attorney Tadio. Kaya dito ng mga staff nila para bayaran at ibigay yung 10,000 na cash gift ng ating mga kababayan sa bayan ng Binmalay. Kaya magandang umaga ulit, partner RJ, at kayo muna dyan. Yes, partner. Salamat. At okay. Santos, tanmabi ka mo sa Skinabin. Yes, partner. Take your time. Amanda ngiter na serbisyo. Dasaray senior citizen dita na balay na Binmalay payout natan manaya. Para dasaray centenarian ramay 80, 85, 90, 95 ay makawat na tig 10,000 pesos mapalar kita. Balay na Binmalay wala so untututok, wala so manusoy-soy. Saray senior citizen yan na pag makaawat na saray ayuda si partner Leon as Oscar President dita na balay na Binmalay at susuy-suyon tura tatang tanagagi. Saray senior tayo. Aramay napag yung mga wat. Yasay marakap nidtan, no? Siyempre, wala lada katakanan. Jenner Nixon at medyo makapilay kipapasan na biglaman. Kagla makakar, dita na da payout center at idagudala. Iya singer dala, ipa-receive dala, di man mismo. Da residente na saray senior. Iagdala sarag sa unladta na da payout center. The best. So, jada rumabali ay. Kumusta ray Oscar Hedyo ay. Iter naman, natututukan na kayo. Taya at lapag ya, lapag.
national government. So, panding tutan. Kanya na napaglabat. Ay, aratan at naiter. Dasaray senior tayo. Okay, jadasaya na pangkanawnawa at parungal ko pa so impituya wada kina na Mayor Pet Merera. Dasara tay makanakana iran ipapatunton iran na ordinansa ditan da balay na binmalay tan sa rumiran gagawin tun kurang. Kaya dyan tan na iter. So agresibon serbisyo. Dasaray tagad balay na binmalay. Wajaso impituya wada kinan Mayor Pet Merera. Na mismo ay nakapasa dito, no? Kung titignan nyo, ito nga yung an ordinance regulating the operations of Pesonet, establishment, internet cafes, computer rental shops, gaming centers, computer gaming establishment, and other public internet access facilities within the municipality of Binmalay, Pangasinan. Establishing child protection, internet safety, business regulatory, building safety, CCTV customer, registration and operational standards, providing for licensing, inspection, compliance, administrative sanctions, implementing mechanism, and for other purposes. Kung titignan natin ito, there are more than section of this ordinance up to section 97 until the effectivity of this ordinance. What is the purpose of this ordinance? Siyempre, kailangan natin maprotektahan ang mga kabataan. Nakikita natin na kung ano na nangyayari sa ating paligid, lalo-lalo itong mga kabataan ito na napapanood nila sa internet. Hindi naman po pwedeng tanggalin yung mga internet niya unless otherwise, na naipasa natin ang mismong ordinance at nag-violate sila, doon natin sila magkakaroon ng pagtatanggal. Pero for the meantime, alam natin na yan ay isang uri rin na nakapagbibigay ng isang mismong hanap buhay, nagbibigay ng mga taong pangangailangan ng tulong tulad ng kanilang pamumuhay na magkaroon ng silang hanap buhay. Yan ay dahil dyan. Hindi lang basta-basta ng pagtatanggal yan. Ang gawin na lang natin, magkaroon tayo ng regulation. Magbigyan natin ng penalty kung mayroong mga nagagawang hindi kaayaya doon sa ating ordinansa. Kaya yun na nga, ginawa na natin yan, pinag-aralan maigi para may protection ang mga mismong ating mga kabataan. Kasi diyan nakikita at nandadala sila sa mga uring napapanood nila sa internet. Kaya ginawa ko yan para i-regulate lahat. Kung bapasahin nyo yan, napakagandang ordinansa yan dahil malaking tulong yan sa mga kabataan, lalo na sa magulang at lalo na sa eskwelahan. So, paano kung masisiguro ng munisipyo ang kaligtasan at proteksyon ng mga bata kung nabilidad na gumagamit o nagpupunta sa internet? Siyempre, nakikita natin, kung makikita nyo dyan, mababasa niyan, mayroon dyan kailangan ng bawat internet cafe o kaya mga business na yan ay magkakaroon sila ng CCTV. At yung CCTV na yan, kung mayroon mga inspection na yan, dyan titignan kung talaga mismo ay yung mga bata ay ang pinapanood nila ay yung mismo pangangailangan nila o hindi kaya pag-research nila sa mga assignments nila sa school. Kung mali at nakita natin doon sa kanilang mismo, kasi magkakaroon tayo ng kumbaga actual inspection yan eh. Hindi naman sasabihin, o bukas mag-inspection. No. Kailangan random yan. Kung kailangan, hindi sinasabi. Basta mag-surprise lang tayo, mag-inspection yan. Ayan ang mga titignan natin, yung CCTV, may logbook, kung yung bang manunod na bata ay maglalaro, di kaya mag-research ay mayroong kaukulang guardians na nandyan, nakasama niya, yan ang mga hanapin na maraming nilagay natin yan para i-protect
to the children na nag-aaral ng mga internet na yan. Otherwise, and then may limitation din sa mga edad ng mga bata na pupunta dyan sa internet na yan. So, meron po ng oras ng operasyon para sa mga Facebook? Yes, meron dyan, nakasaad lahat dyan, kompleto po yan. Anong nagtulak sa inyo, Mayor, para magkaroon ng ordinansang ganito sa Binmalay? Well, sa nakikita natin, sa mga basihan sa mga nangyayari sa ating paligid, kagaya sa mga school, yung pagbabaril, kung ano man yung pagsusuntok, dahil nakikita nila sa internet na akala nila siguro, biro-biro lang yan. Kung titignan din natin, makikita nyo, nagkaroon ng mismong alarm ng mga nakaraang linggo na tungkol dyan sa mga bombing-bombing na yan. Yun na nga, kaya nagkaroon ng temporary na walang school, walang pasok sa school. So you see, dahil yan, akala nila biro-biro. Kaya dapat natin bigyan sila ng protection at sila naman ay dapat tumugon sa ditong ordinansa na yan. Yung mga walang permit na nag-operate ng mga Facebook? Ay shutdown. Ano po ang magiging requirements ng requirements po para mabigyan ng makapag-operate ng Facebook? Well, nandyan po sa lahat ng ating basihan. Alam po natin na lahat ay inilagay ko na lang dyan, ano? At yan ang mismong makabasihan ng ating ordinansa. Kasi lahat yan kinumpleto para magiging maayos lahat. Kasama ba, Mayor, dito sa yung hindi makasusunod doon sa panuntunan, may penalty na ba, Mayor, na nakalagay? Yes, nandyan lahat po yan. Kompleto po yan. Kung titignan nyo, kaya nga nakalagay po dyan sa kanyang headings, penalty. Kung titignan natin. Yung ordinance na yan, may natarangay na sa SP. Sa ngayon pa, pinorward yan na yan, ano? At nakatakda na kung kailan nila, mismong isasalang. Yeah. Pag mag-re-regulate, ibig bang sabihin sa rin may mga designated area lang na maglalagyan ng president? Well, depende kung saan yung kanilang pero palagay ko yan na ilagay natin sa tama at wastong lugar na malayo sa school. So kung meron pong Mayor interesadong mas pa rin ng ganyan, medyo mas mahigpit ng regulation. Yes, mahigpit na po yan. At yung hindi susunod talagang isa-shutdown natin yan. Walang kinikilingan ang ating ordinansa. Kung yan, pag mismo na naipasa na yan sa mismong ating sangguniang bayan at sa panlalawigan. Pero sa kayo, Mayor, may monitor ba kayong nag-cooperate sila pero wala silang permit? Sa ngayon, depende sa ating mga yung mga BPLO natin at least sila umiikot yan. Pero as of now, medyo wala. So, paano po yung monitoring natin, Mayor, na kung talagang yung mga bata pumapasok sa school o pumapasok sa person? Well, depende na yan sa ating mga teacher kasi meron tayong tinatawag na coordinations between the municipality and the same time the school. Yan ang napag-uusapan namin nung nakaraang linggo na nagkaroon kami ng meeting na anumang bagay na alam nyo absent yung bata at wala sa tanungin nyo kung saan napupunta yung bata. And meron pa rin akong isang memo sa kanila tungkol dyan para at least alam nila, ma-check nila, kumaga check and balance. Sir, anong departamento yung in charge dyan para mag-monitor sa operasyon ng president? Well, unang-una, ang BPLO, kung pangalawa, MPDC, tinitignan nila. Tapos, nandyan din ang engineering para titignan nila ang anong klase yung building ang meron. Yung kung meron ba, conducive ba ang pinaglalaruan nila. And at the same time, may ating administrator to check and balance kung lahat ng departamento na even the barangays kasama dyan sa ating kapulisan, BFP, nandyan lahat para magtulungan na magkaisa kung ano ang dapat nilang gawin bago na yan ay may implemento. May nahuli, Mayor, parang meron din ibibigay na yung para sa kanila para talagang maano muna na din sa Yes, nandyan lahat yan. At kung babasahin nyo yan, there are 97, Kompleto yan. Ginawa natin lang, hindi lang yung putol-putol
na section yan, kundi pangkalahatan yan, kung mga binuo ko yung pangkalahatan na section para to defend this ordinance. Otherwise, kung putol-putol yan at walang kabuluhan lang, gagawa ka man lang ng isang ordinansa na walang kabuluhan, eh huwag ka nang gumawa. Bakit sa ibang lugar, ginawa ko nila ito, but sa inyo dito sa bayan ko namin bali, i-regulate na po natin? Regulate in the sense na alam po natin ay isang uri na alam natin na isang income earnings ng isang bayan, ano? Hindi naman na porke ba na mayroong pesonet, may intercapinet ay ipagpapawal mo na internet yan. Kasi kung titignan natin sa batas, kung kung sa batas na mayroon tayo sa nasyonal na pinagbabawal, di pagbabawal natin. May tanong ba, mayroong batas na nagbabawal sa mga internet cafe o di kaya mismong mga pesonet? Wala. So, ang purpose niya, to regulate para at least sila naman ay yung mga may-ari ng mga net na yan ay magkikita rin at magkaroon din pagtulong sa mga nangangailan ng tulong kagaya ng unang-una, yung wala siyang trabaho, at least may trabaho sila. Kaya lang, depende rin sa mga mismong may-ari na ayon dyan sa ordinansa niya, ay kailangan bantayan nila ang kanilang mga manlalaro through CCTV. Kaya nga, nandyan na nga lahat yan, kompletos na yan eh. So parang pinaka-protection talaga nila dito meron, yung mga kabataan, minolbeta na. Yes, lahat, kahit sino. So may coordination na ba kung kayo sa mga barangay regarding to dito? Yes, pagdating na na-aproban yan, kasi i-call ang attention ng mga barangay, nandyan lahat kung sino mga i-call dyan. Sir, kanina nabanggit po ninyo na nandyan ako sa SB, yung ordinance na yan. Meron mo ba kayong parang request na urgent na aprobahan yan? Yes. Pero bago natin naman basahin mo muna na lahat. Kasi maraming section yan. For all. Section 97. Yes, up to section 97 yan. At nakikita nyo kung dito, hindi, pag gumagawa ko ng isang ordinansa, hindi lang yan kung hanggang section 5 lang, no? Up to which, alam natin kung ano yung nasasakupan ng isang ordinance, kumbaga, kung ano ang nilalaman ng isang ordinansa tulad ng mga net na yan. Yun po yung paliwanag dyan ni Mayor Pet Merera sa pagbalangkas ng isang ordinansa, pagbuo ng isang ordinansa na ito ay magbibigay proteksyon lalo na sa kabataan patungkol dito sa operasyon ng mga PISONet. Hindi naman na totally na yan ay ipagbabawal. Of course, yan ay i-regulate at kailangang sumunod sila sa mga nakasaad sa ipapasang ordinansa na yan. Kaya siyempre, kailangan din naman ng hanap buhay ng mga nagpapalaro nitong PISONet. Kaya yung mga management, may-ari. At kailangan dito yung striktong pagmumonitor kung sakali na may mga nag-violate doon sa mga sections ng ordinansa. Doon sila patitigilin. At siguro ang sanksyon nandun sa penalty clause ng ordinansa. First offense, second offense, third offense, ibabase na doon kung ano yung parusa na igagawad doon sa mga hindi susunod. Kaya maganda ito at dyan sa bayan ng Binmalay, nagkakaroon ng tulungan mula sa Legislative Department
at ng Executive Department. Bagamat trabaho ng Legislative Department yung pagbalangkas ng mga ordinansa, pero kung makakatulong ang Executive, tulungan yung Legislative sa pagbalangkas, pagbuo, why not? Pero ang may power na magpasapu niyan ay ang sangguniang bayan. Ganun po yun. Sila yung magsasagawa ng public hearing. Sila yung magbabalangkas dyan sa plenaryo. At pagka na-approve sa sangguniang bayan, iakyat yan sa sangguniang panlalawigan. At pagka-aprobado yan, dun na. After nung publication for 15 days, papatupad na yung mga ordinansa na yan. Ang Executive Department ay tumutulong lamang sa Legislative Department, kung saan trabaho po yan ng Legislative Department yung pagpasa ng mga ordinansa. Good morning kay Rowena ng Barangay Bunlag. Sa mga nakikinig sa Barangay Kanawalan, good morning! At sa lahat na ng taga-bayan ng Binmalay, kay Insan Ray at Philly. Tigno family dyan sa Caloocan Norte, good morning! Walay payout lamat. Nasaray senior, Insan Ray. Pero area may man na edad na 80 patagay. Sana all, nasa bitinitan niya edad. Yada technical control, kalop tayo si Engineer Nexon Dakal. Yada nga ran sa partner tayo si Leon Elorde Castro Jr. Sa Oscar Head na Bale na Binmalay, Oscar President na Luyag na Pangasinan, very busy. Morning, Kinan Dennis, ditan Office of the Mayor. Dennis, good morning. Tansaray kakaibang. Siyempre si Noy. Good morning, Noya. Saya Balet sa Mactorian amigo, RJ Jimenez at your service always. Yada saya na programa na PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Talaran ng sublaya programa na SBM, saray balitan na matwa. Na nakapaborito JCB, Joseph Kanilang Bakani, Jalabat, DWGE, 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM sa Binmalay. Dito lamang sa inyong